Manika Corridas, mega love, shout out. Mom Luni, Ariola, shouty, shouty. Good morning, Manika Corridas. Ito si Tres, nagbibilad ng palay, nagbabantay ng palay. Tinatapos namin ubusin yung 40 sacks ng palay. Grabe, nabot na kami ng isang linggo kabibilad. Pati si Tres, nangitim na rin. Manika Corridas, tulungan mo kami dito magbilad ng palay, oh. Hindi pa maubos, hindi pa matapos-tapos. Kanina ang maulap yung panahon, buti na lang lumabas si Haring Araw. Akala ko uulan. Kailangan kasi mapatuyo na namin to para mailagay na sa budiga. Tapos habang ako ay nagbabantay ng mga palay, ako ay magyayagis para meron libangan si Tres. Mano GPC, shouty shouty. Pakita catch. Magpakita si Tres. Aha. Uy, kita yung mga sinampay sa balcony. Kita pala yung bahay. Diyan pa yan pa na alas 12. Palitan. Hindi, pigbawasan me, tari mi kaya ni dos. Hello. Ano daw? Di ko mabasa yung sinasabi ni Manika Corridas. Malayo na. Mahina yung mata ko. Di ka lang. Dito tayo sa isang siping mag-monitor. Walang signal? Ano daw? Umiikot Manika Corridas yung monitor ko ba? Manoy GPC. Trasmaria's Farm. Ika lang. Umiikot? Bakit umiikot ang monitor ko? Asan yung manok? Papuntayin mo na dyan. Andun, pinagbabato ko na nga eh. Manay GPC Vlog, shouty. Ang nangyari dito sa CP ko? Maray na aga, Manay. Pag natuyo na, bigasin mo na yan. Tapos ipadala mo dito sa Manila, Manay. Magkano ba yung ano dyan? Magkano yung sako dyan, Manika Corridas? Kasi magbibinta kami ng palay. Ng bigas. Magbibinta kami ng bigas. Magkano ba yung palay dyan, Manoy Corridas? Yan o, habang nagbabantay si Tres, ako ay magyayagis. Gawing walis. O, diba? Magkano yung Manoy Corridas dyan sa Maynila ngayon yung bigas? Hindi ko alam kung magkano ang bigas ngayon. Ano yan? Si Brad? Andiyan si Brad? Magbibinta kami ng bigas. Oh, sino yan? Hubad. Boyguard. Boyguard.tv. Shouty, shouty.
Ayan, meron ka na pong moderator. Money shining! Money shining! Ano, matabang ka magbalad? Saan ang baladon? Si Brad. Boy Gardo TV, Miguel shoutout. Nata na, paano ka? Ayan. Ay, may say. Diyan, ayan. Open rin do. Sana all. Sana all. Si brother. May dalang isda. Sana all. Money Shining! Maraming salamat, Boy Guard. Kumusta? Kilala mo po ako? Boy Guardo? Kumusta? Okay lang po ito. Nagbabantay ng palay, si Tres. Habang nagbabantay, naggagawa ng walis tingting. Sino yung gusto mag-order dyan? Padalhan ko ng walis tingting. Ano yung pinagkukwento nila? Tinamaan ng niyog si Brad habang nagkakawit daw. Madam! Shouty, shouty, madam! Good morning or good afternoon dyan sa'yo. Good morning, Tres. Good morning po, madam. Di ako nakapunta sa live mo kasi matanghali na si Tres na nagising. Tapos pagising ko, punta doon sa sa balon, naligo, tapos pag uwi, magbilad ng palay, ayun, yun yung duty ni Tres. Wala si mother, andun sa kabilang bahay sa Albay. Kahapon siya yung humataw dito magbilad ng palay. Ngayon, kami yung naiwan na ako ngayon yung naka-duty. Pero yung dyan, mamaya si father yung maglalagay sa sako kasi mainit. Masisira ang beauty ni Tres. Ako lang yung tagabalik. Tagabalik ng tagahalo kay dyan ng palay. Lala, huwag ka maghara-hara dyan. Diyan ka lang sa loob ng bahay. Mainit. Sino ba yun? Si Guard? Sino yun? Si Guard? Guardo? Silipin ko nga yung bahay. Boy Guardo. Boy Guardo. Sino to? Sino to? Salamat, madam. Ay, ano ito? Mali. Isang pag-ubis, bako sa garing. Pag-urang tadaan sumasunod na, kaya naman. Ano rin nga kita mo yan Ang init dito, madam. Grabe. Ang sarap maligo sa dagat. Thank you po, madam. Isang bisis lang umulan dito. Tapos hindi na nasundan, pero kahit papano, yung mga damo, nag-green na sila. Nagkulay green na ulit yung mga damo. Tapos meron ng makakain yung mga baka. Sige lang po, madam. 8 p.m. 8 p.m. Matulog ka na po, madam. Magpahinga na. Kasi bukas may trabaho na naman. Update lang si Tres habang nagbabantay ng
palay, magyagis-yagis. Sir Gardo, andito ako sa iyong bahay, playing si Trez. Sayawan na. Oh, sino yun? Wow! Sino yun? Wow, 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 wow. Wow, Lolo. Ah, hello po. Wow, Lolo. Kumusta ka na? Teka lang, lagyan ko ng jacket. Ito yung nakadikitan ko kay... ano yan kay kanino ba yun? Yung magaling kumanta? Si... Igoro... Nakalimutan ko na. Basta Ipugaw yun. Sis Meds! Shouty, shouty! Mega love shoutout. Wow, Lolo. Salamat po sa pagbisita sa live ni Trez. Dating dikit po ako sa iyo, sir. Wow, Lolo. Ayan, 30k ang kanyang bahay. Ang laki na ng bahay. Sis Meds. Oo, opo, si Torogi. Yeah, si Torogi, yung magaling kumanta. Hindi na siya nagla-live, sir. Wow, Lolo. Hindi na siya nagla-live, no? Ang ganda pa man din ng mga kanta niya. Ganda ng boses. Good night, my love, sweet dreams, wherever you go. Yun ang gusto ko pakantayin sa kanya eh. Good night, da-da, da-da. Sisi, Medsi, Juan. Thank you. Opo, busy daw. Busy ata. Busy daw, sabi ni Sisi IP. Ang kanyang palalabs. Hindi na sila nagwa-wifey. Bihira na mag-update. Salamat po sa inyo dyan. Marami-rami pa kami ibibilad na palay. Ang hirap din pala no kapag marami ding palay, ang hirap din ibilad. Walang mga taga-bilad eh, kaya kami yung napapalaban, lalo na si Mother. Yung iba na ilagay na sa bodega, ito, meron pa dyan sa loob ng bahay na 8 pa ata yan na ibibilad namin. Salamat po. Wow, Lolo. Sis Mid, C1. Thank you, Sisi. Madam, Marika Corridas, Mana Shining. Salamat po sa inyo dyan sa 6 Eyes na naandyan. Every day and through the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go. Still watching Gardo sa yung Sayawan na 2026.
Manay Tres, mag-order ako na. Oh wow, talaga ba? Manay Shining? Oh, di nga. Mag-order ka ng sound card. Uy, talaga ha. Siguradin mo yan. Siguradin mo lang Manay Shining na akyatan mo ako sa live. Alam ko maganda ang boses mo. Narinig ko kaya na kumakanta ka habang naglilinis. Akapila lang pero ang ganda ng boses. Sabi ko maganda ang boses ni Manay Shining lalo na kung merong sound card. Agoy, singerette si Manay Shining. Malamang maadik yan umakit sa mga live. Maadik yan mag-live. Manay Shining ba? Oo. Kailan mo gagamitin? Andiyan na ba? Dumating na ba Manay Shining? Dali, mag-streamyard ako. Kung hindi ikaw yung mag-live, tapos akit ako Manay Shining. Na. Yahoo! Kailangan din si Manoy Kakuridas, bilhin na din siya ng sound card. Kasi para pag nag-live ka, may ka-jamming ba? Oo, aakyatin namin ikaw. Aakyatan. Ako, stress na naman. Aakyatan ka namin. Invite mo ako si Stress, magkanta sa channel mo. Wow, opo, sir, wow, lolo. Minsan po, gabi-gabi, kaya lang, yung kajaming ko, si Miss Sky, yun lagi ang kajaming ko sa kantahan. Hindi naman po kami magaling kumanta, mga eme-eme lang. Mahilig lang kumanta, kanta yung walang hilig. Dati nakanta ko mga tanghali. Tapos ngayon, gabi na kasi nga busy na si Sky. Di na nakakajaming sa akin kapag tanghali. Kahit gabi, di na siya makajaming sa akin kasi busy na siya. Dumating na kasi yung mga amon niya. O bakit hindi niya ginagamit Manay Shining? Yung sound card ni Manoy Kakuridas, kailangan gamitin niya. Umakyat ka po ba, wow lolo doon kay Manoy Torogi? Dati, parang hindi ko pa narinig yung boses mo. Hindi ko pa nakitang kumakanta ka. Manoy kasi, mega love shout out. Salamat po. Na-excited talaga ako Manay Shining. Na-excite na ako na marinig yung boses mo. Manay Shining, kapag dumating na yung create mo, ikaw yung mag-live. Mag-SY ka, tapos aakyat kami ni Manoy Kakoridas, tapos ni Manoy Kasiaw, tapos invite natin si Wow Lolo. Hindi pa, ayan. Masipag pa ako mag-live, magkanta-kanta, wow lolo, kahit hindi si Tres. Singer. Singer-singeran lang. Ano kasi, shouty. Mga manok. Mega love shoutout everyone. Ma'am Marites, mega love shoutout. Si yan, Manay kasi si yan? Si Manay G? Si Manay Shining? Si Manay Che? Dali na Manay Shining. Kailan darating yung V8 mo? Excited na talaga ako na makajaming ka sa kantahan. Diyan sa Pinas wala V10 nalabas sa Lazada. Dito ako nakakuha sa Taobao, China. Wow! Anong team nyo sis host? Ano po, wala naman po ako, pero meron akong Fantabulous Family kila Ate Ling Gray. Tapos kila Toniba Mix Vlog. Tapos kanya-kanya kaming live kahit
Wala naman pong ano, yung kung sino yung gustong mag-live anytime, walang mga schedule, yung gustong sumilip, okay lang. Kung sino, yung free lang naman kung sino yung gustong mag-support, mag-akyat. Wala naman pong katulad ng ibang kami, hindi naman talaga kami team, yung family, ano lang, mga family sa YT. Walang schedule kung sino yung magla-live. Minsan lahat kami sabay-sabay. Kung sino yung pumunta, okay, kung sino yung dumaan, yun lang. Walang pressure ba? Manay kasi, sabi ni Manay Shining G, ano daw ito, Manoy? Gastric ba? Ulcer? So, yung alin? Sino yung may ulcer dyan? Dito ako na tumitingin, Manay Shining, kasi dito, English, What is that? Is that a gastric ulcer? So cool and delicious. O, alin daw yung so cool and delicious? Mali yung ano ni Lolo. So cool and delicious. Manay kakurid ka, sol, kasi shouty, maayong adlaw. Maayong aldaw sa imo, sabi ni Manay Kakuridas. Salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Pastila na lolo. Manay Shining, sabi mo, di ba, pastila na lolo. Dito kay lolo, that's a big deal. That's a big deal daw, Manay Shining. Bakit may English translation? Di ko alam paano to, sir, wow lolo. Dito pag nagla-live ang main ko, yung sa comment, niya, English. Sabi niya dito, why is there an English translation? Sabi man dito, dito sa Tagalog, but may English translation, sabi ni Wow Lolo. Dito kay Lolo, why is there an English translation? The sitting below is all. The sitting below is off. Saan? Manay Shining? Saan ko i-off? Dito, tignan ko. Wait lang. Saan Manay Shining? Sa sitting nito? Saan? Quality. Auto recommended. Higher picture quality. Data saver. Saan dito? Saan Manay Shining? Punta ako sa studio. Saan ako Manay Shining pupunta? Sa studio? Doon sa CP na naka-live sa baba niya, left side. Baba, off mo lang. Saan dito? Ano yung nakalagay niya, Manay Shining? Kasi nakikita ko lang dito. Manay Shining, setting, quality, ang andito. Higher picture quality daw, data saver. Alin dito? Auto recommended. Duy! Alis dyan! Saan? Saan dito Manay Shining? Manay GPC, Shouty. Anong pangalan? Anong makikita dito Manay Shining? Ang nakalagay dito, video quality on mobile networks, auto recommended. Yun lang, naka-on tong auto recommended. Tapos, yun lang. Wala naman translation dito, translator. Alin dito Manay Shining
ang i-off ko. Ayaw mapindot ba? Language. Ay, wala naman. Wait. Oh, wala naman dito man siya. Ako nakita ang translation. Teka lang, hanapin ko. Wala akong makita man ang shining ng translation. Sa settings. Manay shining, di ko makuha. Saan dito? Ay, sandali. Live chat lang yung nakikita ko dito, Manay Shining. Hayaan mo na nga yan. Dinitrans makita. Without you. Try ko nga Manay Shining pumunta sa studio. Doon ko silipin. Tika, uwi ako Sorsogon. Oh, kailan? Kailan ka uwi ng Sorsogon? Kailan ka uwi man na Shining? Sorsogon? Bakit Sorsogon? Di ba kamsur ka? Aray, sumasakit ang sentido ko. Aray ko. Nasakit ang sentido ko man na Shining. Dahil sa settings. Hindi ko makuha nga dito man ang shining eh. Saan ba dito? Try ko puntahan dito sa dito sa studio. Na. Wala akong palimutan mo. Okay. Okay. Tanano ka? Apo? Nadali akong batak na. Kan? Nadali akong batak na natundaan. Ano mo? Pinaan mo? Niluwasan ka ni Kuso ito mang kisarong sapad na natundan baga. Nakulong ng natundaan. Sarong sapad. Nakula ako ng pagkasapat. Sobra pa yung tigasan lao.
Palan, nagbalad-balad na duman sa, nanita duman sa piga, anuhan. Tapos, Ito kami sa bilyara naga-burupler ka no retyasa, kulon. Sabi doon nag-retyasa. Pinagduma. Kaya, tapan niya, o tapos trikban na. Tumira man ako kidua, pagkaw na kumidyo, mainit-init. Pagkabangit kong nilog salo na ko niya, sada. Aramong ko lang sa mga nagkaraman kung ano na matiyaan. Para riyas kami, agoy. inarabos ni Ripon. Manay Shining, hindi ko makita talaga yung translation. Asan dito? Kaya kung narinig sabi ni Rico, Sayang ko ta. Dahil mo nagayagos. Nakakambas daw ako sa daraga. kaya man nagayagos. Yo. Cute kang duyan mo. Dito pa mi. Ayan, salamat Madam Manay Kakuridas. Thank you. Di ko makuha yung translation dito. Paano i-off? Na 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 na. Da da da. Ako man tapon nila yan. Pero may nagatarakdag na dyan. May paguti na ni Mama Belia sa... Yung aray. Hay, hayaan na nga. Digdi na lang sa naka-live. Wala din man ang shining. Kahit dito sa naka-live, hindi ko makita. Di ba setting? Oh, tas ang nakikita ko dito, view channel, manage shining, andito. Tapos pag pig view ko, channel ko, ang makikita. Boy! Sira ka ba dyan, boy? Boy! Yun lang man ang shining, oh. YouTube terms and feedback, watch on TV, accessibility, live chat, downloads, data saving, caption. O, caption ba? Show caption. Wala. Hindi naman to. Playback, video quality, preferences, try experimental new feature, connection apps, privacy, data, YouTube, manage all history. Saan ako pumunta? Language. English. Yung andito. Hanapin ko nga yung ano. Yung Filipino. Wala. English lang talaga yung andito. Manay Shining, pag nag-ano ka Manay Shining, pag nag-live ka Manay Shining, screenshot mo kung saan makikita. Kasi tinignan ko dito, wala talagang makita or talagang bulag si Tres. Bako dyan, initry mo. Nakahampang nakam sa imo. Ito? Ah! Alat? Ah, yung naghampang. Wait lang. Teka lang. Ah, ito pala. Ano naman man ang shining. Okay. Kasi naman, ang tinignan ko, yung isa na nakaano din naman yung ano ko, 'di ba? Naka-login yung main ko. Ito pala talaga na naka-live. Sorry naman Manay Shining, inabutan na tayo ng ilang oras. Dito pala sa naka-live, kung di ko pa napansin sa baba, ano sabi ni Manay Shining? Asan na yung sabi ni Manay Shining?
Ini-try mo, nakahampang sa imo na cam. Doon ko lang talaga na-gets. Ito pala, Manay Shining, oh. Automatic chat translation off. Oh, boy! Yun lang pala. Napakadali lang pala, pastilan. Sorry naman. Ang tinitingnan ko kasi, yung isa, pero sa amin ko din. Oh, di ba? Ganun pa rin. Very good daw. Very good. Ganun pa rin naman. English pa rin kahit naka-off na. Manay Shining. Oh, di ba English din talaga yung sinabi mo? Okay na. Sige nga, magsabi ka pa dyan, Manay Shining, kung Tagalog na yung lalabas. Kasi yung nababasa ko dito, yes, I live with you. I live with you? With you? I live with you daw. Ang Tagalog nung I live with you is, oo, sa naka-live mismo, 'di ba? Ang galing ng translation talaga. Dapat sa naka-live mismo, ano daw? Yan na. Oo naman na Shining, okay na, Tagalog na. Tagalog na to Manay Shining. Oh, 'di ba? Kung saan-saan pa tayo na inabutan ako ng 2 oras, yun lang pala. Diyan pala sa naka-live mismo. Pasaway si Tres. Ang tinitingnan ko man Shining ito, pero main din kasi to eh. Dito ako tumitingin. Pasaway si Tres. Pula yung ano ko kagabi. Pula yung live ko kagabi pala. Thank you Manay Shining. Na-off na. Opo, na-off na. Naka-off na. Okay na, okay na. Thank you sa tutorial. Kahit yung tinuturuan mo mali-mali sa naka-live mismo, doon ko talaga nakita dito sa naka-live mismo. Yun. Okay na, okay na. O diba? Di na ako mahirapan sa matitingin doon kasi dito iba yung English, yung Tagalog doon iba. Bako dyan dapat sa naka-live permi na yan, tuwing live mo, ma-off ka na kaayan. Ah, ibig sabihin Manay Shining, bawat live ko, dyan ako mag-off talaga. Hindi siya pag in-off ko ngayon, bawat live ko, hindi siya naka-off talaga. Talagang sasadyain mo talagang i-off siya bawat live. Ganun pala yon. O diba, inabutan na tayo ng siyam-siyam. Parang uulan ah. Maano yung kalangitan. Ayan, dikitan ko to si Boy Guardo. Wow, 23K. Ala, ayaw magdikit ang CP ko Manay Shining oh. Lahat na talaga. Lahat ng kagamitan ko ngayon nagluluko na. Ayaw dumikit. Ayaw mag-touch yung screen. Oo, bawat live mo mag-off ka. Ayun, yun pala yun. Hala, ayaw talaga Manay Shining oh. Ayaw dikitan si Boy Guard. Si Boy Guardo. Maya ko na lang kayo Manay Shining isa lang ko kayong dalawa ni Manika Corridas. Maghanap ako ng playlist nyo. Kasi nanood-nood lang ko pa isa-isang video lang ninyo eh. Di ka nagla-live. Uga kunon ka Manay Shining mag-live. Panay silip ko tuwing tanghali. Ay ko, hindi nagla-live si Manay Shining. Si Manika Corridas lang kagabi nag-pop up sa akin. Pag tanghali Manay Shining, pag hindi ako nag-live na kakanta-kanta, natutulog ako niyan. Pag naantok ako, sarap matulog. Tapos nagigising ako alas 3 na. Kaya pag hindi ako nakapag-live na alas 12, tulog ako niyan. Magla-live ako gabi, kanta-kanta. Kagabi, naka-live si Manika Corridas, bumibirit ako. Kaya hindi ako nakakapag-yaw-yaw.
Mamaya ako na kayo ni Manoy Kakuridas isa lang. Hanap ako ng playlist nyo. Kasi nagkapwede niyo. Kape? Bakit si Manoy? Pa, iyan. Bako pa man iyan. Bako pa yung gango. Ang gango kay nisuko sa apon. Eta. Unita suto. Kaya orang init. Boy guard! Dan watching na ako dun sa ano mo. Medyo mahaba-haba. Si ano na lang. Tika lang. Silipin ko muna si Sir Wow Lolo. Wow Lolo. Yun. 18 minutes yung natapos ko na sa'yo. Sir Boy Guard. Sayawan na. OPM. Viral. You know. Si Wow Lolo muna silipin ko. Si Manay Shining, tas si Manay Kakuridas, mamaya na kayo, tas si Manay Kasiaw. Ha, ha, ha. Si Manay GPC, ang haba ng mga video ni Manay GPC eh. Pinanood ko yung saranggulan niya. Kahaba! 32 minutes. Mga 30 plus. Asan na si Wow Lolo? Nawala na yung comment na dito. Ito. Manay Shining, kapag dumating na yung ano mo ha, mag-jamming tayo sa kantahan. Gawin natin ng tanghali para magising ang mga madlang people. Ang i-exit naman ng mga ano ni Wow Lolo. Wala siyang latest upload. Ay! Hindi na siya nag-upload. 1 year ago pa to ah. Tinamad na, sayang, ang laki ng bahay. Anong ginagawa kayo ni Sir Lolo sa buhay? Sa buhay. Nagla-live na lang siya, pero wala siyang upload. Asa na yung ano ko? Manika Kuridas, thank you. Sir, ano, Boy Guard, salamat. Salamat po ng marami. Mahina ng mata ni Tres. Hindi ko na nababasa Manay Shining. Nang malayo yan ganyan. Hindi ko na mabasa. Malabo na ang mata ni Tres. Kailangan ni Tres na magsalamin. Saka Whitey. Whitey pa more. Kahit Manay Shining, mag-live ako na mag-live. Nakakainis kasi walang revenue pumapasok sa akin. Buti pa si CC Sky. Bawat live niya Manay Shining, kahit isang oras lang yan. $4. Minsan 6, 2, ganyan. Wow, galing no? Kung ganyan ang pumapasok sa akin, araw-araw talaga magla-live ako kasi every month talaga sasahod ka. Diba? Ang galing nun na. Sana all na lang. Papabuksan ko nga Manay Shining yung ano ko, yung bahay ko kay CC Sky. Patingnan ko yung mga settings ko kung mga tama ba. Kasi bakit hindi ako nag-earn ng revenue bawat ano ko live. Wala, 'di ba? Sipag ko mag-live pero wala siyang ka-revenue. Si Isay Manay Tres ang nakakakal. Si ano, Manay Shining, si CC Sky. Ang galing niya. Di ko alam Manay Shining kung dahil ano na siya SB silver button ba. O talagang nire-recommend talaga siya ni Lolo din. Talagang love siya ni Lolo. Love siya ni Lolo. Oo Manay Shining, alam mo kung kahit man lang tagi $1, no? Kahit man lang tagi $1 bawat live natin or $2, ganon. Okay na sana, no? Kasi biruin mo, mag $2 sa isang buwan nakaka-live. Tapos si CC Sky, nagla-live siya, hindi lang isang beses. Minsan, pag nagla-live yan Manay Shining, minsan 4 na beses sa isang araw. O, kung lahat yun may $2,
$4 ganun. Ilan na. Kaya pala talaga every month sumasahod siya. Kaya magaling. Bawat live niya meron. Kahit CPR pa yan, lahat meron. Napakita niya sa akin man na shiny. Galing. Ako talaga wala. Pinakita ko sa lahat sa kanya. Lahat ng live ko. As in, 0. Meron din naman man na siya ng 0.4, 0.20. Agay! Centavos lang talaga. Kami sa nakakatamad, no? Pero, sayang din naman ang wifi. Kaya gusto ko na ipaputulong yung wifi. Kasi wala din naman nangyayari. Puro lang bayarin. Puro lang bayarin ba man shiny. Sabi ko wag na, paputol ko na lang yan. Hayaan ko na yung whitey na yan. Libangan lang kung kailan lang mag-load. Kung kailan lang may load saka mag-upload. Yun lang, hindi na ako makakanta-kanta. Kapag pumunta na lang ako kay Tita Eden, doon na lang ako magla-live. Ano kasi, kada araw naman may napasok since pag lagi ako may talaga. Pag lagi ka may premiere, ako di ko alam ano shining. Silipin ko nga sa ano ko, sa premiere ko kung meron ako. Parang wala din. Sumasahod lang talaga ako man shining tuwing may nagpapalipad sa akin. Yun lang talaga. Pero pag sa yung revenue, wala. Silipin ko dito man shining sa ano ko sa premiere ko. Asan yung premiere ko nung nakaraan? Bakit hindi makita? Bakit hindi makita dito sa akin man shining yung ano ko, yung revenue ko sa Premiere? Haha! 0.9 man shining. Yung sa Premiere ko, 0.9, 'di ba? Ang galing. Tapos alam mo ba man shining kahit sa short video ni Sisi Sky, meron. Kaya bawi talaga. Hala, parang naulan pa there. Ito man shining ang tagal na nito na live ko. Pero wala siyang revenue. Yung nagkanta-kanta ako as in 0. Wala lang nangyari. Kaya nakakatamad yung 3 hours kong live, walang nangyari man shining. Kung kay Sisi Sky ito, ang dami. Kahit sa ano niya man shining sa short video niya, pumapasok talaga ang revenue. Ay, buti pa sa'yo, nagpi-play. May nagpi-play ng playlist. Minsan $2 or $3. Wow, talaga ba? Yan, sa akin wala man shining. Nagsasali naman ako sa mga ganyan, pero wala naman. Ewan ko, ano bang mali sa bahay ko? Na unibus father. Inubo si father. Dahil sa ano ng palay. Need mo makasahod ngayong May. Ako man ay shining wala pa as in simula January hanggang ngayon. Walang pumasok sa akin. Ginagawa ko lang talaga man shining libangan. Yung whitey, pero yung aasahan mo na sa sahod ka, wala. Kawawa naman yung mga small YouTuber, no?
Yung akala mo may ano, sahod, pero wala naman talaga. Kung may magpalipad sa kalang, nakatikim lang talaga ako Mana Shining ng sahod nung may nagpalipad sa akin ng $200 o $200 Mana Shining. Hindi ko pa nakukuha yung Google AdSense ko. May sasahurin na ako. Kaya nilakad ko talaga yun yung nilakad kasi nag-open ako ng account sa BDO para makuha ko yun. Tapos yung mga, kapag sumasali sa mga pag-games, yun, tapos pinapalipad sa akin, yun lang talaga. Tapos yung mga napapadaan sa akin, na mga taga-ibang bansa dati, pero ngayon wala na tayong barkadang mga taga-ibang bansa. Yung may time na, hindi mo naman kilala Mana Shining, no? Ang ano talaga, swerte-swerte lang talaga. Yung napanood niya yung nagtatanim kami ng gabi, tapos yung nag-ano kami, sa palayan kami Mana Shining, yung nag-try kami magkubuta noon, yung ano, yung nag-ano, tawag doon, kubuta, alam mo yun Mana Shining, yung kubuta. Nag-try kami magkubuta noon, tapos yun, napanood niya daw yun, yung taga Canada yun eh. Tapos doon talaga ako nakatikim ng unang sahod na $200. Tapos yun pala, kahati ko pala noon si Lolo. Kaya sabi ko, bakit parang konti lang ang nasahod ko, na alam ko ang dami nagpalipad sa akin. Pero yung sinahod ko, nasa ano lang, 18K. Oo. Yung nag-ano kami Mana Shining noon, napanood niya na ganon yung ginagawa. Sabi niya, laking ano, kung ibig sabihin, mayaman siya, laking ano siya talaga, syudad. Hindi niya daw na-experience yung ganong trabaho. Pero daw, salamat daw sa amin dahil sa panood niya ng vlog namin, para daw na experience niya na dinala daw namin siya sa ganong ano, sitwasyon ng buhay, yung parang gano'n, na parang ganun pala daw yung ginagawa ng mga ano, yung mga farmers na kumbaga yung kinakain ng mayayaman galing sa farmers, talagang pinaghihirapan, lalo na yung paano magano ng palayan. Tapos yung nag-ani, tapos nakita niya yung ang ganda-ganda ng palayan namin, tapos biglang dinaanan ng baha noon. Kaya nung nag-live ako noon, pinaliparan niya ako ng sunod-sunod na $20. Pero yun pala Mana Shining, kahati pala doon si Lolo. Kaya hindi ko talaga buo lahat yun. Hindi ko talaga lahat na sahod yun. Kasi nga, kahati si Lolo pala. Hindi ko alam yung mga oras na yun. Oo, US dollar yun Mana Shining. Taga Canada. Saan na kaya yun, Mana Shining? Anonymous ano lang yun eh. Yung napadaan lang sa live ko. Sagaran din. Sagaran din magbigay, no? Pinasahod niya akong 2 sahuran. Mahigit pa kasi nga bukod ng $200, ang dami niya pang pinalipad sa akin na kulay orange. Pero ngayon, di na si Tres kasi naglulublob sa putikan. Maglublob ako ulit Mana Shining sa putikan. Oh. Balik kami ulit doon sa Tres Marias Farm. Doon kasi yung may palayan eh. Tapos yung dati na nagtaniman kami ng mga gabi. Paglipat namin dito, wala na. Kasi wala na ako dito maipakitang mga ano. May linta! Agoy! Wala man Mana Shining linta. Takot ako sa linta. Nako, pag may linta, never mo na ako mapapaapak dyan sa ano yan, palaya na yan. Wala Mana Shining. Walang linta. Takot ako sa linta Mana Shining. Manay ka Kuridat. Salamat Sir Anak. Thank you Sir Anak. Good morning po sa iyo dyan.
Pinanood ko kanina yung One Friend mo. Plinay ko pala. Pinakinggan ko pala. Takot din ako sa dawa makahiling lang. Sus, oo, ako din man shining. Kahit sa FB, kapag nag-scroll ako na yung may linta na pinapasipsip daw, pinapasipsip. Ano yun, sabi man shining, may ano daw yun, may nakakatulong din daw yun, yung papasipsip mo yung dugo mo. Parang kadiri, no? Ayoko nga nun. Okay lang po, inay. Ayan. Nakita ko po kanina na mayroon kang in-upload na ano, yung ay may bago kang inanong kanta na One Friend, ang ganda noon, plinay ko kanina. Pagising ko nakita ko may new upload ka. Nakakangalay mag yagis. Yaks, oo talaga Manay Shining. Pero alam mo Manay Shining, parang yung takot ko dyan sa linta na yan, parang na-overcome ko na. Yung parang yung takot ko, parang nalagpasan ko dahil Manay Shining, mag-isa lang ako, yan ang kwento pero takot pa rin ako, pero parang dahil dun sa nangyari, parang nawala yung takot ko. Yung no choice wala akong mahingian ng tulong, ako lang talaga yung gagawa. Kasi wala noon sila father, si Bunso, andun sa kabilang lupa. Ako lang yung naiwan doon sa Tres Marias farm namin. Sila papa ko, sila mama, andun sa lupa namin nung maliliit pa kami. Na ngayon, abandonado na. Pupuntahan lang pag magkakawit ng niyog. Kasi medyo malayo na kasi dito sa Kabihasnan. Malayo sa Kabihasnan. Malayo sa Barangay Road. Kaya iniwan namin. Hinayaan lang namin doon. Marami yung, kumbaga, komunal na yung tawag doon Manay Shining, yung pag-aari na ng iba. Pero kami pa rin naman yun sa amin pa rin naman yun. Kaya lang, pupuntahan lang nila Brad kapag magkakawit ng niyog. Hindi talaga inalagaan na araw-araw bumibisita. Yung nangyari kasi Manay Shining, ganito yun. Magpa-inject na lang ako. Magpasipsip sa linta, wag sa linta. Hindi ako mapasipsip sa linta. Ganito kasi yun Manay Shining, 'di ba? May kalabaw kami na inilagay ni Bunso doon sa dulo ng lupa namin na merong ano yun, tawag doon yung ano siya, yung parang lawa. Sapa, ganon. Tapos Manay Shining, hapon na. Kinuha ko yung kalabaw kasi hindi ko na hinintay silang umuwi. Hapon na, kinuha ko na yung kalabaw doon sa paliguan nila. Tapos Manay Shining, yung kalabaw na mga anak, nakita ko, ang daming linta. Manay Shining, ang daming linta sa katawan. Kinikilabutan talaga ako pag naalala ko talaga yun Manay Shining. Tapos, di ba? No choice. Tumawag ako kila Bunso doon sa lupa namin. Malayo din, nasa kabilang barangay. Tinawagan ko siya, Manay Shining. Sabi ko, boy, umuwi ka na. Nag-iyak ako Manay Shining. Sabi niya, napano ka te? Napano ka? Nag-alala sila kasi akala kong napano na ako. Kasi panay yung nguy-nguy ko. Nguy-nguy. Panay yung iyak ko. Panay yung hagulhul ko. Sabi ko, boy, umuwi ka na, dali. Bilisan mo na, umuwi ka na. Sabi, nagsisigaw siya, bakit? Ano ka? Sabi ni boy, na ano ka? Sabi ko, yung mga kalabaw, ang daming linta. sabi ko, yung mga kalabaw, ang daming linta. Busog na Manay Shining, ang lalaki na nila. Para ng mga ahas. Yung ang hahaba na, tapos ang lalaki. Kasi nga, busog na ng ano, busog na ng dugo. busog na Manay Shining ng dugo. Pero gusto kong humingi ng tulong sa kapitbahay, pero nahihiya ako Manay Shining. Kasi nga, syempre nakakaya, 'di ba? Oo, siguro Manay Shining, mga 6 yun, mga 6 na linta, lalaki na.
Meron sa katawan, sa may puwet, sa may liig, basta ganun. Pag naalala ko talaga Manay Shining, grabe yung ano ko, pero dahil doon Manay Shining, 'di ba? Makakita lang ako ng maliit, grabe na yung sigaw ko, grabe na yung takot ko. Pero dahil doon, parang nabawasan yung takot ko, yung parang nabawasan yung takot ko. Alam mo Manay Shining, ko ang ginawa ko, kumuha ako ng itak sa bahay. Kasi no choice eh. Wala namang gagawa. Ayaw naman ni Bunso umuwi kasi malayo. Tapos hindi pa sila tapos magkawit. Sabi niya, sungkitin ko daw. Sungkitin ko. Yung sungkitin ko ng matigas na bagay. Yung ano daw, gumamit ako ng yung butong, manisyaning, yung bambo, yung dulo. Gumamit ako, sungkitin ko daw. Kasi nga, no choice. Hindi siya pwedeng umuwi. Kaya ang gagawa, ako talaga. Kailangan matanggal yun Manay Shining, baka makapasok sa puwet ng kalabaw. Tapos kawawa naman yung kalabaw. Tapos panay na yung galaw ng kalabaw Manay Shining kasi kating-kating na siya. Yung kalabaw, grabe no? Oo, mahirap talaga kung makapasok yun sa puwet ng kalabaw. Tapos yung ginawa ko talaga Manay Shining, yung ginawa ko, kunwari Manay Shining, ayan, duling ako, duling. Kunwari, nagduling-dulingan ako Manay Shining kasi para hindi ko mapukusan na tingnan. Yung hindi ko mapukusan na hindi tumutok yung mata ko sa linta talaga. Kunwari, nagduling-duling ako Manay Shining na yung paningin ko, blurred, yung gano'n no. Para yung paningin ko sa linta, blurred, yung hindi ko mapukusan na tingin ba. Kasi nga, takot na takot ako. Pero umiiyak talaga Manay Shining, no choice. Yun ang nangyari Manay Shining, no choice. Sa loob. Tapos, di man ang pamaubos ka manok sa rayo to. Tapos Manay Shining, alam mo ba, kinawit ko yun ng itak. Pinagkakawit ko isa-isa na matanggal talaga. Yun talaga oh. Na matanggal talaga. Tapos nung nalaglag siya Manay Shining, nagaganon siya, naglakad siya sa lupa, ang haba, tas ang laki. Grabe Manay Shining talaga. Tas yung ginawa ko na naman, syempre nakita ko, nakabuta ako noon, pero grabe yung takot ko talaga. Akala mo makakaano sa akin, so, yung parang didikit sa akin yung linta pag natanggal. Walang apoy Manay Shining. Yung ginawa ko Manay Shining, yung ginanon ko na siya, di ba? Tinanggal ko na. Sinungkit ko ng itak, yung itak na mahaba doon sa bahay. Tapos tinadtad ko ng tinadtad. Pero nagano pa rin ako noon, yung paningin ko, yung parang duling pa rin. Yung tatlo na yung paningin ko sa tinadtad ko Manay Shining para ako may kalaban. Bawat taga ko, panayang panay yung iyak ko, panay tad-tad ko dun sa doon sa linta na nalaglag. Yun na ginawa ko Manay Shining, yung para ako may kalaban na panay ang iyak ko, tapos tinatad-tad ko talagang tinatad-tad. Ang ano pala nun mabiak, makunat. Yung matagal siyang mautas. Matagal maputol yung linta, grabe ang kunat pala nun. Kahit Manay Shining yung itak ko, ang talas na. Pero grabe Manay Shining. Oo, Manay Shining, para ako may kalaban. Nung time na ito, bawat laglag ng itak, tataddarin ko ng taga. Tapos, ang dami Manay Shining dugo. Grabe yung dugo doon. Akala mo talaga, mayroong namatay na aso. Akala mo talaga, mayroon talagang kalaban na pinatay doon. Kasi lahat yun, sinusungkit ko. Tapos pag nalalaglag, ilang taga yung nangyayari Manay Shining. Siguro 10 hanggang sa madurog talaga yun. Grabe. Pero pagkatapos nun, grabe yung nginig ko. Nagganon ako sa doon. Panay ang iyak ko pa rin. Pero nung natapos na yon, syempre, tapos umuwi na sila Bunso, sila mother, si father, kasi magkakasama sila. Pinagtatawanan pa nila ako. O anong nangyari sa'yo, te? Akala ko kung anong nangyari sa'yo. Kasi daw,
Umiiyak akong tumatawag doon sa kanila. Pinagtatawanan nila ako na yun lang pala daw, linta lang pala daw, lang pala. Sabi ko, anong lang pala na talagang nakakatakot naman talaga yung linta. Tapos ang lalaki na pati Manay Shining. Grabe nakakalaki yung mga mga linta kasi nga ang dami nang nakain, ang dami nang nasipsip na dugo. Kaya yung linta kahit maliliit pa, para ng mga ahas kalaki. Mga ahas na. Tapos pag nalaglag sa lupa, di ba, nag-ano sila, nag-ano, ang haba na malalaki, grabe talaga. Yun talaga yung hindi ko makakalimutan na pangyayari doon sa Tres Marias Farm. Yan na ano na yan, na linta na yan. Pero simula nun man ang Shining, hindi na sila nagpaligo doon sa sapa na yon, sa dulo. Doon sa dulo ng kalupaan namin. Talaga palang may mga linta talaga daw doon. Si Bunso yung kasalanan ni Bunso kasi siya yung naglagay doon ng kalabaw. Tapos pinaanohan na lang sa akin na kunin ko na lang daw pagkahapon. Tapos yun, nung kinuha ko, yun pala, ang dami nang upot ng mga linta. Grabe. Sabi man na Shining, sabi naman kasi yung mga tita ko din na naglalabas sa mga bubon-bubon, sa mga balon na may mga linta. Pampapatay daw niya, tas nawawala daw yan kapag yung langkang hinog, daw yan, ilalagay dyan sa mga sapa, yun, nawawala daw. Buti nga ngayon man Shining, parang nawala na, di ko alam kung bakit nawala yun. Dahil nga doon sa amin, pag marami kaming langka doon, kapag mga bulok na itinatapon nila doon sa sa sapa talaga. Baka dahil doon. Langka na hinog. Tapos kapag may kumapit naman sa'yo na linta, yung sabon daw, sasabunin mo. Yun talaga Manay Shining yung nangyari na di ko makakalimutan talaga. Yung grabe talaga, yung takot ko. Pero ngayon, pag nakakita ako ng linta, parang hindi nabawasan na yung takot ko. Kasi nga, parang namatay ko, parang nakapatay na ako ng linta. Marami ako napatay na linta. Tinaga ko ng tinaga. Grabe. Pagkatapos nun man na Shining, yung mga tinagaan ko ng mga ng mga linta doon, parang may namatay na kung ang daming dugo. Para ako may pinatay. Ang daming dugo dun sa kanyuga namin. Sir Anak, thank you. Salamat po sa Seven Eyes na nakinig dyan sa kwento ni Tres. Kwento ng linta. Agoy! Nagkakatakot. Grabe. Kasi di ba man Shining, yun nga, di ba, nakakatakot yan kapag nakapasok sa alam mo na. Buti na lang, doon, wala naman kami doon na puso, yung namin doon. Walang linta kasi puso yung gamit namin doon. Ang meron talaga, ilog, doon sa ilog. Tapos doon sa karugtong ng ilog. Pero doon sa amin, sa may palaya namin, wala naman. Wala. Doon lang kasi may malaking ilog kasi doon man Shining na malalaki. Mga itim ang bato. Pag daw mga maitim ang bato sa ilog, yun nga, na may mga linta daw yan. Kasi kulay itim yung tubig. Ganon. Noong panahon, kwento na lang ng mama ko yung trabahador nila nagpatanim ng palay yung isang babae na pasukan. Goy! Ayun, lumakaan dyan. Talaga, may Shining. Oo, nakakatakot pa ganun. Tapos ano nangyari? Hindi daw kasi napansin. Inignore din yung paglaki na tiyan. Uy! Ano nangyari man siya agoy, nakakatakot yun. Tapos ang dami, no? Kinain na yung mga lamang loob niya. Agoy! Ay! Lumabas yung mga linta man Shining. Nakakatakot.
Ay. Namatay. Yun. Oo, mamatay ka talaga nun kasi ang nasa loob na ng tiyan mo. Ay, lumaki yun ng lumaki, malamang. Marika Corrida, salamat sa sobrang dami na sasyon. Nagpa-doktor akala ulcer yun pala. Ay, so. Kakatakot na nakakadiri. Buti na lang kami Manay Shining talaga. Pag andun kami sa, doon sa bahay, lagi kami nakabuta pag kami nadaan sa mga sapa-sapa. Pagtatawid sa mga sapa-sapa na yan, lagi kami nakabuta. Yung mga buta ko doon, hanggang dito sa tuhod. Kasi nga, takot talaga ako. Kahit nga sa palayan, pag napunta ako sa palayan, lagi ako nakabuta. Pero buti na lang talaga, wala doon sa amin. Na doon lang sa dulo. Yung sa dulo na, yung karugtong na ng ilog doon. Kasi yung sapa doon sa amin, maliit. Doon sa dulo, malalaking ilog na. Tapos meron siyang daluyan ng tubig na papunta doon sa pinapaliguan ng mga kalabaw. Yung hindi siya flowing Manay Shining, na parang na-stuck yung mga tubig. Kaya siguro yun ang pinamungaran, sinirahan ng mga linta. Yung mga itik ba Manay Shining, kumakain ba yan ng linta? Kasi kami, simula kasi nang marami kaming itik noon, wala na talaga kami makita. Kasi dati, doon sa palayan daw, yung mga nag-aanit sa amin, parang meron pa silang na-encounter na linta na mga maliliit na pumupulupot sa mga paa nila. Simula nung nagkaroon kami ng itik at saka pato dati, nawala yon. Takot ako sa puti kasi nga dahil sa linta, oo. Ako din naman, Manay Shining, kapag nakabuta pa rin ako pag pumupunta sa palayan. Pero ngayon talaga sa amin, wala na. Pero sa ibang pag tatawid ng ilog, lagi ako nakabuta. Kasi nga, takot din talaga ako. Yan ang number 1 na kinakatakutan ko din talaga, yung linta. Tapos yung uod, mga uod. Oo, siguro Manay Shining. Yung maliliit pa. Kasi simula noon, yung mga nag-aani doon sa amin, tapos yung naglaland master, yung mga nag-aano ng palayan doon. Wala na silang na-encounter. Kahit nung nag-ano kami doon, nag-try kami magkubuta. Wala naman. Siguro pinagkakainan ng mga itik namin dati. Ay nako, grabe yung topic natin ngayon. Linta. Pero ayaw ko talaga Manay Shining yung gano'n na sa tao, no? Kakatakot yung makapasok sa ng tao. Mamamatay ka talaga, no? Tapos lalaki talaga yung tiyan mo. Lumaki yung tiyan mo, yun pala, puro pala linta yung laman. Baka pinatay mo na bago lunukoy. Oo, siguro, Manay Shining. Kasi mabubuhay pa sa tiyan ng itik, no? Pag buhay pa, oo nga, no? Mabilis dumami. Kahit nga daw, di ba, Manay Shining, kaya minsan, parang ayaw na namin tuloy kumuha ng mga nabubuhay na mga kangkong-kangkong sa mga tabi ng ilog. Kasi nga daw, di ba, yung nakita ko din sa FB na nakasiksik sa ng kangkong, totoo ba yun? Tapos hindi daw naluluto. Totoo ba yun? Manay Shining, na hindi naman naluluto yung hindi na mamatay yung linta kapag
sama sa ng kangkong. Simula no na parang may napanood ako sa FB, natakot na din ako mag ng mga kangkong. Kapag kami bumibili ng kangkong, tinitingnan talaga namin ng maigi. Kasi daw, sumasama daw yung, kung sa ilog lang kinukuha yung kangkong, minsan daw, nasiksik yun sa tangkay ng kangkong, sabi nila. Nagugulay lang kami ng kangkong kapag sarili namin tanim, dito lang sa garden. Sabi nila, hindi naman daw naluluto yung nabubuhay pa rin. Pero, ang dami naman na, diba? Ang dami naman bumibili sa palengke. Parang wala naman tayong nababalitaan na gano'n. Yun lang, nakita ko lang sa FB, kaya parang kung na na pinakita na nagluto. Tapos nakita may linta doon sa ng kangkong. Nasa loob ng tangkay. Oo, Manay Shining, yung pinong-pino. Nakailang oras na ako Manay Shining? Kadadaldal litras na isang oras na. Mag-live ka na Manay Shining. Tambayan kita, ikaw naman yung mag-live. Mag-in-live na ako Manay Shining. Isang oras lang tayo. Di ko alam mamaya kung magkanta-kanta naman ako. Mag-live ka naman na Shining, dali na. Pag end ko, ikaw naman yung mag-live. Tutok mo lang diyan sa sa labas. Ang ganda nga ng view mo diyan eh. Hugasan ng mainit na may salt, mawala yung yan. Yun sila, ganun ba? Yung parang bupis kasi pero adobo style. Sure na walang linta. Yun, hihi, oo. Ay, super init sa bintana. Ay, sa loob ng bahay, Manay Shining. Yung mga display mo lang dyan, yun lang tutukan mo. Yung iba nga, kanto lang ng bahay. Yung aircon, yun, pwede na yun. Yung mga naka-display mo dyan, mga figurine, pwede na yun Manay Shining. Tutukan mo lang ng CP. Higa-higa lang. Nakahiga-higa ka lang Manay Shining. Wala kang gawa. Tama din ako lumabas, mag-video sana ako. Ang sipag nyo nga mag-video. Ako din, tama din ako. Tama din ako kasi mag-edit Manay Shining. Natamad ako mag-edit. Yung pag nagsasalita ka na maraming putol-putol. Paulit-ulit. Saan kayo kumukuha Manay Shining ng ng music? Yung pang BGM ba? Kasi wala akong mahanap saan ako kukuha. Papangit ang mga BGM ko pag nagla-live. Paano kumuha doon sa studio library? Hindi ako marunong paano kumuha doon. Tapos sa inyo, ang gaganda ng music nyo, yung mga pa-BGM nyo ba? Masipag ako mag-edit, pero tamad na ako mag-video. Okay. Ako naman, parehas ako tamad. At tamad ako, gusto ko magkuha ng video, pero tamad talaga mag-edit. Kaya mas gusto ko na lang, tapos din, Manay Shining, tinatamad talaga din naman ako, kasi nga, wala namang revenue. Kaya yung live ko, araw-araw sabi ni Manay Kakuridas, ang sipag ko, kasi nga, gusto ko lang talaga kumanta-kanta, kahit kanta yung walang hilig sa akin, ganun yun. Ganun yun, Manay Shining, baliktad tayo. Gusto ko lang magkanta-kanta, gusto ko lang masipag ako mag-live kasi nga, yun lang yung gusto ko, yung magkanta-kanta lang.
Pero tinatamad ako mag-video, mag-upload kasi nga, wala namang revenue. Wala lang, binubuhay lang yung ano, masipag lang mag-live para mabuhay lang yung bahay na hindi maubos yung WH. Lalo na live, naku po, katamad. Kung tamad ka man na siya ini magyaw-yaw, magdaldal sa live, itutok mo lang sa isang pwesto. Pwede naman silent, pwede naman na ano lang, naririnig lang yung mga ginagawa-gawa mo dyan, nagpupunas-punas ka, nag-uugas-ugas ng plato. Oo, si Tay, masipag yun, man shining. Siguro, umandar ang revenue niya. Kahit 'di ba, ang sipag niya kahit nakahiga lang siya, no? Na nagkakanta-kanta. Tapos natatawa ako kasi bawat na lang pasok na sa live ko, puro bully ang nangyayari sa kanya. Pag pumasok ako sa live niya, bully pa rin yung nangyayari. Huh! Masipag si Tay mag-alive. 2 beses din siya nagla-live. Tuwing 2:00 at saka gabi, pag-uwi niya ng bahay. Nahiya kang sagutin? Okay na naman yan, Mana Shiny. Marami ka namang supporters eh. Marami ka naman sa yung pumupunta kasi nga yung mga pinupuntahan mo din sa tuwing nagla-live ka. Okay lang naman yun. Yung iba busy sa trabaho, hinahayaan lang dyan sa tabi yung mga ano nila, yung sipi nilang naka-live. Pero ang daming views, makikita mo ang dami. Ang daming nakatambay. Minsan yung mga bigay ni Lolo din na viewers. Huh! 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 Bihira si Tay mag-live dati. Ngayon kasi na marami nga ng mga anak-anakan ng mga bully na rin. sinipag na si Tay. Puro bully ang mga pumupunta sa live niya. Huh! Huh! Tapos pag ang ginagawa niyan man na shining kapag hindi yan nagyayaw-yaw sa akin, halimbawa andyan, di ko alam kung andyan siya nakatambay sa live ko. Panay screenshot ng mga comment, tapos isi-send niya sa akin. Tapos di ba para bansagan si Sky na balaw. Pasaway talaga. Oo, nakabidili lang yan. Tapos maya-maya isi-send niya sa akin yung mga kwento, yung mga pinag-uusapan sa baba. Huh! Huh! Mapakatay ka? Mapakatay siguro tong manok na to. Woo! Dali naman ay Shiny, mag-live ka na, mag-in-live na si Tres. Uy, salamat sa 7 Eyes na nakatambay dyan. Maya na, ngayon na, pag end live ko. Yun o, ano na ako man ay shining. 1 oras kalahati. Sir anak, thank you. Kuhain ko muna yung mga ano nyo kasi isabay ko dito sa ano. I-transfer ko dito sa watch later. Dito sa isa. Kasi mas ano yung battery. Ito kasi malapit ng malubat. Dito ko na lang kayo ilagay sa isa. Na-miss ko magihoy, gawing wales. Marin naman ay shining. Magyagis tayo. Magyagos-yagos ba?
Nag-play ako nung isang araw, pero hindi ko pinost doon sa ano. Doon ako man na siya ni nagpo-post sa Tres Marias, ano ko, isa. Tapos yung iba, nagsalang ako, pero hindi ko na pinost. Bahala na. Sinalang ko na lang. Natamad ako mag-screen record, mag-screenshot. Dito ko kay Sisi Tres M. Isa lang. Manay Shining, bakit di mo pa yan inaano? Nilalive si Manay Che. Walang playlist si ano, si Manay Kakuridas. Tika lang. Transfer ko to. Subukan ko lang kung ma-transfer ko to ng isahan, Manay Shining. Paano Manay Shining mag-transfer ng video ng isahan? Yung playlist ni Manoy Kakuridas. I-transfer ko sa watch later ko ng isahan. Di ba meron yun? Meron din ako mga na-play ko, di ko pa pinost. Ako tinamad. Tinamad ako Manay Shining, di ko na alam kung nasaan na yun. Kasi nahaluan na ng iba, di ba, nung nagsalang ako, tapos nag-attend ako sa ibang live. Yun, nahaluan na yung, ano, tinamad na ako. Pero nasalang ko naman yun. Tamad nga sa isa, dalawahan ko. Try ko to si Manay Kakuridas i-transfer na isahan lang. Kung kaya ko. Hindi ko nakalimutan yung tinuro sa akin. Manay Shining, ang isa lang ko dito si Manay Shining. Kasi hindi mo naman yan pinapamuni ata si Manay Che. Silipin ko kung ano ko si Manay Kakuridas. Na i-save ko ng isahan. Ayan, na-save ko si Manay Kakuridas. Ayan, Manay Kakuridas, oh, meron kang 12 videos dito. Ayan, hanapin ko naman si Manay Shining G. Shining G. May playlist ka, Manay Shining? Meron kang playlist? Ayan, meron. Manay Shining, i-ano ko tong 18 videos mo. I-save ko. Copy link. Tapos, punta sa Chrome. Tapos, puntahan yung link na, ala, yung Manay Kakuridas pa rin to. Asan yun? Link. Na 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 na. Ayan, si Manay Shining.
I-copy ko muna yung mga link nyo Manay Shining, i-transfer ko muna dito sa watch later ko. Kumuha ko ng mga playlist nyo. Through the night. Dami yan mga dami yan mga nang wag ka na mag-play. Wag ka na mag-play dito. Oo, dito ako Manay Shining kumuha sa ano mo, sa Shining G mo. Hayaan mo na Manay Shining. Minsan lang ako mag ano din. Minsan lang ako mag-play ng marami-rami. Pa isa-isa lang naman yung piniplay ko. Sino pa nga yung naandyan? Si Manika Corridas, si Sir Anak. Si Manny kasi kagabi, sinalang ko din yung ano niya, mahaba din ang mga premiere ni Manoy ano. Ni Manoy kasi Ayan, nandito ka naman na Shining G sa ano ko. Puntahan ko si Sir Anak din. Sir Anak. Kaso lang pag ganitong karami na naman Manay Shining, tinatamad na naman ako mag-screenshot dito pag nasalang na. Manood na lang ako kay Manoy kasi ng ano, kasi mahaba naman ang kanyang premiere. Ito muna kayong dalawa muna ni Manoy Corridas dito sa isang city. Si Sir Anak mamaya. Yaan mo na, wag ng SS. Yan Manay Shining, meron ako ditong 31 videos sa inyo ni Manoy Corridas. Ika lang ha. Linisin ko muna yung history. Okay. Maglinis muna, maglinis. Manage all history. Delete. Okay. Nag-live naman na ako ngayon. Mamayang gabi na lang ako magkanta-kanta. Ayan. Ayan, ikaw ang nauna Manay Shining. May mga harang na to. Sa inyo to ni Manika Corridas. Si Sir Anak dito na lang sa isa. Ala, naka 1 oras 34 minutes na ako Manay Shining. Ito si Sir ano, hindi ko na dikitan ko to si Wow Lolo. Ayan. Sige naman na Shining. Duwahon mo oras digdi lang ini. Ah? Duwahon na oras ko, Manay Shining. Baka lubat na ako. Tambay ko lang dito sa palay. Ito na yung mga ano ko Manay Shining, walis. Yung mga walis. Nagkalat na Ang gulo-gulo.
Ang gulo ng mga walis ni Tres. Saan kaya may nagbibili ng ano man shining ng walis? Magbenta kaya ako ng walis, no? Kasi ang dami rin naman na kanyugan dito sa amin. Ang daming mga dahon ng nyug. Baka pwede ko to pagkapirahan. Yung walis. Sino kaya may mag-order? Saan ko kaya to ipopost? Marketplace. Marketplace ba? Sa FB. Ay, isang walis na to man shining, oh. Sa Sintro 25. Gaano kalaki man shining? Ganito kaya, ilan na kaya to, oh. Konti pa to man shining, pero isang walis na ito, ganito yung gusto ko, yung tamang-tama hawakan, kasi pag malalapad na, malalaki na, ang hirap iwalis. Yun, oh, mahaba din naman, oh. Mahaba din naman yung ano niya. Dagdagan mo konti. Okay. Diba? Mga tuyong dahon, maganda pala pag mga tuyong dahon, oh. Kaysa doon sa hilaw. Manay Kakuridas, thank you. Nakasalang na kayo ni Manay Shining. Oh! Yung mga maliliit na manok, sisyo, panay kain sa ano. Mainit na dito sa ano ko, pwesto. Ang dami ko pang iyagis dito Manay Shining. Mga tuyo. Ano to? Ipa 2 hours ko ba? Para nakakaya naman sa nakatambay dyan. Meron pang 6 eyes. Sino ba yan? Sino ba yan? Magsabi kayo kung sino yan para maano ko. Natutulog ako. Ayan, sige lang Manay Kakuridas. Natutulog pero nagdudot-dot. Oo, konti na lang naman. Kitang-kita Manay Shining yung anit ko dito, oh. Naglalagas yung buhok ko kasi, oh, 'di ba? Oh, ang ano na, oh, kitang-kita na yung anit ni Tres. Anak, nakabidyo din. Oo, nakabidyo din si Sir Anak. Kanina nag-play ako dito sa ano niya. Yung one friend niya. Manood ako ulit. Si Wow Lolo, hindi naman siya updated. Mag-upload. Ayan, dinikit ko to sa kanyang isa. Nanood lang ako ng, ang iiksi naman ng mga video niya. Sa stress ba, Manay Shining? O sa shampoo? Sa stress ba? Oh, tingnan mo Manay Shining, no? Pati dito Manay Shining, no? You know. Diba, ang buhok kasi dati, ang haba, hanggang dito Manay Shining, ang buhok ko, oh, hanggang dito dati, ang buhok ko. Makapal yung buhok ko. Tapos yun, nung nagkasakit ako ng isang buwan ako Manay Shining nagkasakit, naglagas yung buhok ko, grabe. Kaya yung ginawa ko, pinaputulan ko yung buhok ko, you know, iksi na lang, oh. Pero ang bilis nga umaba kasi pinagupitan ko pa lang to nung andun ako sa Tabako, ginupitan ni pinsan ko. Maiksi to, eh. Hanggang balikat dito to ngayon, mahaba na. Ang bilis. Pinagupitan ko na to Manay Shining. Dati ang hanggang dito, oh, sa may tuhod ko. Dati. Tas makapal pa. Biglang naglagas. Tas bawat talaga Manay Shining, ano ko, pag suklay ko, laging may dalang buhok. Hindi ko alam paano pakapalin ulit. Hindi ko alam kung paano bumalik ulit yung buhok ko dati. Siguro, kasi, ganito siguro Manay Shining pag tumatanda na rin. Talagang naglalagas ng buhok. Number 1 sana pag magpatubo, buhok yung gata. Ay, talaga ba? Dati Manay Shining, nung di pa ako tamad-tamaran din, nung mga bata-bata pa ako, yun ang gamit ko talaga din.
yung gata ng niyog, tapos ang kapal ng buhok, nakapaitim sa buhok. Kaya yung buhok ko, maitim talaga siya. Si Dus, ang dami ng puti ng buhok niya. Tapos yung si Kuya, puting-puti na yung buhok. Ako, kunti pa lang yung, wala pa naman masyadong lumalabas na puting buhok. Pero si Dus, ang dami na. Kaya lagi siya nagpapakulay. Tapos si Bunso, may mga lumalabas na sa kanilang white hair. Sa akin, wala pa naman. Ano nga yung ni Sir Anak, yung bahay niya? Anak 9273. Dati ang buhok ko straight siya at makapal sa maitim talaga. Kumakati yung kamay ko, siguro may paparating na pera. Magandang buhok mo man ay shining kaya, ang kapal. 'Di ba? Nakita ko yung buhok mo, ang kapal ng buhok mo din. Ayan, Sir Anak, playing po ako dito sa playlist mo na isa sa Christmas song. Christmas song to. Halo-halo. Halo-halo. Pwede naman. Matatagal na kasi itong mga upload ni Sir Anak. Dito ako sa may mga bagong upload. Walang bagong playlist. 1 year ago. Numipis na siya manay. Grabe, maglagas. Nyata man ta nagparalagas manay. Pangit na. Hindi, nakita ko yung buhok mo manay shining makapal. Tapos ang haba din. Ayan, Sir Anak, playing na po ako dito sa playlist mo. Ayan, nag-comment na po ako. Stress baga, dami problema. Guys, anong problema mo man shining? Huwag mong problemahin ang problema. Dadaan lang yan. Di ba? Dadaan na lang yan man shining ang problema. Kailan ka mag-for good man shining? Matagal ka pa dyan sa Hong Kong? Sana all no, sana all abroad. Siguro ang ganda na, siguro man shining ang ganda ng bahay mo sa Pinas, no? Kailan kaya ako makarating doon sa bahay nyo? Kailan kaya kami makarating ni Manay Kakoridas? Manay Kakoridas, kailan ka pupunta sa bahay ni Manay Shining? Sama mo ako. Sama mo ako. Lalo na nakikita ko pa mga politiko o sato gabos, kurakot, lalo ako na stress. Uy, yun talaga Manay Shining. Grabe. Si Mother, number 1 na si Mother na stress sa mga ganyan. Kaya ako minsan hindi ako nanonood ng mga balita. Kasi nga 'di ba? Tapos nakikita ko yung mga farmers na yung mga taniman man ay shining, nakita mo yung doon sa ba gayon sa Benguet ba yun, yung mga taniman doon na mga matataas, tapos walang makakapasok na kalabaw o tricycle para maghakot ng mga pananim nila. Yung ginagawa,
nilalagay sa, meron silang lagayan, tapos sa likod lang, kinakarga, tapos nagmumotor sila, pagiwang-giwang yung motor, tapos matarik yung daanan. Grabing pagod ng mga farmers. Tapos, minsan, yung mga carrots, hindi naman nabibili, yung mga mangga daw, na ano, nabulok na lang kasi walang mga buyer, kasi nga, yung kung i-deliver sa mga market, ang taas daw ng gasolina, tapos ang mura, bagsak presyo yung mga gulay na pananim nila. Kaya yung ginawa, pinagtatapo na lang. Naku, Diyos ko, kung malapit lang yun dito sa atin. Sabi ko, hindi man lang binili ng ano, binili ng government doon. Tapos ipinamigay na lang nila sa mahihirap din. Talaga yung may mga posisyon na lang talaga manasyaning yung mas lalo pang yung mayaman, yung mahihirap, mas lalong naghihirap. Grabe pera, nakakalula mga kinukurakot nila, tapos yung mahihirap lalong naghihirap. Oo nga, kahit nagsisikap naman para sa family. Oo, talaga man siya yun, grabe. Agoy manay, matagal pa kakasimula ng college ko, saka tapusin ko lang mga project na ma mga project, saka ka mag for good na. Ay, matagal-tagal pa pala manay shining. Sa bagay, kapag umuwi ka sa Pinas, tas wala naman din na pwedeng i-business, mahirap din naman. Kaya yung iba talaga, nag-abroad, umaalis sila. Kasi dito sa atin, minsan man na shining, pag mag-business ka nga, binabantayan ng mga ng mga gahaman din, yung mga magnanakaw. Kaya, di mo na talaga alam kung saan ka pupunta. Kasi pag nag-isip ka na magbe-business ka dyan, kuha ka ng pwesto, may mga bantay sa lakay, 'di ba? Kaya ang hirap talaga manay shining yung nagpo-post ka ng mga pera-pera. Kaya hirap niyan. Kasi sinasabihan ko si Dos na pag wag na ang hilig-hilig din kasi mag-upload. Sabi ko, wag ka mag-upload ng kung anong meron. Lalo na ang pera kasi andyan yung mga bantay sa lakay. Yung mga tanim nga namin manay shining, 'di ba? Mga tanim nga namin dito na mga gulay. Imbis na kami yung unang mag-harvest, hindi kami yung unang nag-harvest. Yung yung mga taong walang tanim, kundi magbantay sa mga tanim ng iba. Dinadali nila hating gabi. Kaya dito sa bahay, kapag may naririnig na kami manay shining na hating gabi, nagsisipagtahulan ang mga aso, kanya-kanya na kaming bintana. Ako nakapwesto ako doon sa kabilang bintana. Ako nakapwesto ang kwarto ko. Tapos, si Dos doon sa may likod, doon din yung pwesto niya. May bintana din siya doon. Si Father naman doon sa kabila. Tapos si Mother, tag-isa kaming bintana. Mother. Pag yan, nagtahol na yung mga aso, kanya-kanya na kaming kuha ng flashlight namin. Yan, nilulusot sa bintana. Para maano yung mga tao, kung mayroong tao na andyan sa may mga gulayan, kahit papano, maano sila, maitaboy. Tapos yung mga aso talagang pumupunta doon, kung saan yung parang may tao, silang naaamoy, pupuntan talaga nila. Nakakasuya na maray mga marihon, maurihon na tao, sarap bakdulan, 2 por 2. Oo nga eh. Oo talaga manay shining. Totoo yan. Totoo yan, manay shining. Lalo na yung mga nasa posisyon ngayon, grabe. Sila talaga yung number 1 na jackpot sa buhay, no? Pa-travel na lang. Yung mga nakulimbat nila, baon nila sa ibang bansa. Pero bakit ganun manay shining, pag may nasa posisyon ka, ang hirap
Kahit marami mga ebidensya binabato sa iyo, pero hindi ka basta-basta makukulong, hindi ka basta-basta mahuhuli, ang dami pa mga proseso. Pero pag mahihirap na nagkamali, ayan, mahihirap ang nagkasala. Ang bilis. Kahit nga walang kasalanan, minsan napagbintangan lang ng meron pera, agad-agad nila. Kaya nga pakapalan na lang ng mga mukha nila. Maglagay ka mo sudyang para malugadan ang bitis. Yung ngani man na shining. Pinag-iisipan din yan ni Father. Sus. Pero kahit na no, kung meron sana silang kung makatao sana yung isip nila na patas lumaban sa buhay. Yung walang niyog dito Manay Shining, mas madalas ang makita mong may binibintang buko. Yung walang mga gulayan, mas madalas makita mo na may binibintang gulay. Ang galing, di ba? Yung walang mga buko, walang tanim na niyog. Yun ang makita mo dyan sa may labasan na merong panindang buko. Yung walang mga gulay na tanim, makikita mo, yun ang may mga nilalakong gulayan. Mga gulay. Grabe. Hindi mo mapuna kasi nga wala kang ebidensya. Pero alam mo na yung tao na yun, kung saan kumukuha, alam mo na yung tao na yun, wala naman talagang tanim. Kaya nakakapagtaka kung saan siya kumukuha. Tas yung mga kapitbahay mo na may mga tanim, yun ang mga nawawalan. Pero hindi mo yun makumpronta yung tao na yun kasi nga, ebidensya, hindi mo naaktuhan na nahuli. Kaya kailangan talaga Manay Shining, maaktuhan na mahuli. Ikaso lang, kung tulog na tulog naman yung mga tao, saka sila lumulusog. Kung kailan yung sarap na sarap yung tulog ng mga tao, saka sila gising. Saka sila nangungulimbat ng mga tanim, ng may tanim. Ang galing lang, di ba? Mga maori gaya ganyan na tao, mga tamad. Oo man na siya mga tamad talaga. Mga tamad. Kasi nagbabantay na lang sila ng mga tanim ng may tanim. Meron din sa amin, yan, sarap sana gantihan. Pero bahala na si Lord sa kanila. Di rin ako aasinso kahit ano sikap nila. Di rin aasinso kahit anong sikap nila. Oo man na siya ni. Yung mga tao may mga ginagawang dyan, hindi naman talaga yan aasinso. Kahit gaano sila yun. Kang alam mo man na shining yung sinasabi ko doon sa vlog ko na yung unang bunga ng mga patula, ang daming bunga noon, tapos ang gaganda ng bunga kasi nga unang bunga. Tapos kinaumagahan nung pupuntahan ko naman ay shining para i-deliver ni Father, wala na yung bunga. Tapos umiyak talaga ako kasi umiyak ako dahil sa nawalan kami. Umiyak ako dahil naawa ako kay Father na siya yung ang aga-aga andun na sa taniman, siya yung nag-ready ng mga din, siya yung excited na mag-harvest ng mga itinanim niya. Tapos kami ni Dos din, kami yung naglagay ng mga gapanganon. Kahit tanghali na ganito, andun pa kami, nangunguha kami ng mga ng kawayan. Kasi nga, inaalalayan namin si Father. Kasi may kapatid naman akong lalaki. Dalawa lang naman kasi yung kapatid kong lalaki. Andun, malayo din naman yung bahay, yung pumunta dito kanina. Tapos si Bunso, na lalaki, andun sa Tres Marias Farm namin. Kami, yung dito sa gitnang bahay, pangalawang bahay, kami yung magkakasama dito nila Father, si Mother, si Dos, kaming apat. Kaya pag si Father dito
araro o nagtatanim, inaalalayan namin ni Dos yung kayad lang namin na trabaho. Halimbawa itong yung yung nag gumagapang na yung mga patula, kami ni Dos yung naglagay ng poste din, tapos mga kawayan, yung mga saringsing bagama na shining na pinagapangan ng mga patula. Tas nung namunga na, dahil si Father busy na naman doon sa kabila na magpundar na naman ng taniman, tas yung palayan namin, siya yung nag-aasikaso din doon sa kabilang lupa. Tas yung yun na nga, na namunga na, yung tuwang-tuwa ka dahil namunga na, mag-harvest na, kinamagahan na kukunin mo, wala na lahat ng bunga kasi hinarvest na ng iba. Di ba? Umiyak ako dahil sa hindi sa nawalan kami. Okay lang naman. Maganda sana kung nagpaalam lang naman sana sila, no? Naawa lang talaga ako doon sa hirap na sa yung pinaghirapan mo, tapos pagod na pagod kami ni Dos, kahit tanghaling tapat andun kami para matapos agad. Tapos si Father din. Tapos nawa din ako yung Father kasi siya yung excited na para pitasin sana, para i-deliver na kasi may ano sa kanya, may order. Kasama ng mga okra, sabay-sabay yung i-deliver niya kasama yung okra, pipino, sitaw. Tapos yung patula wala na. Inubos talaga yung magagandang bunga. Grabe. Tapos tumakbo ako yung Father, sabi ko pa, yung patula wala na. Tapos sabi ni Father, hayaan mo na. Hayaan mo na. So yung hindi siya nagalit, kumbaga, inano niya na lang na bahala na sila sa kanila si Lord, kumbaga gano'n na lang yung sa isip ni Father. Pero nabigla siya na nalaman niya nawala. Nabigla siya si Father. Nung sinabi ko pa, sa patula, mga bunga wala na, hinarvest na ng iba. Napatingin si Father sa akin, sabi niya, hayaan mo na. Yung ganon na lang yung naging sagot nung may-ari na nagpakapagod sa pagpundar ng taniman. Tapos iba yung nag-harvest. Diba? Mama Eden, shout out. Salamat. Sir anak, andito po ako sa playlist mo. Umaandar siya, tapos yung isang CP kay Manika Corridas and Manay Shiny. Ayun, nalaman ko last day, kalabaw at baka nila namatay din. Oh! Ganon. Baka, dahil Manay siya yung sa... Teka lang, magbasa ko dito. Last month, may naglason sa manok, pati mga aso namin. Wala kasi tao sa bukid. May nag-iwan lason. Ayun, bali 20 manok. Wow, sayang man ang shining. 20 na manok, 3 aso namatay. Grabe, galit ko. Pinag-pray ko. Ipakita sa amin ang may gawa. Grabe naman. Ayun, nalaman ko last day, kalabaw at baka nila namatay din. Oh, bakit? Bakit man shining? May gumanti ba? Or na ano? Na ano din? Na ang tawag doon? Na karma. Ganyan mga taong walang puso, mga tamad, nakakasura. Oo, talaga man shining. Totoo yan. Ayan, nabunakit. Kumatilala muna ako. Ha, kinarma sila. Yun. Mas malaki yung presyo nun. Manager ni yung aray. Teka lang. Bumuna ako.
Ayan, may paharang kay Sir Anak sa kanyang playlist. Kimanay Shining. Number 3 na ako, Kimanay Shining. Asan na yun ba? Binabasa ko. Mama Eden, salamat. Ganun talaga pag maurihon si Lord na gumaganti, oo. Mas mahal yun, Manay Shining, di ba? Baka kalabaw. Oo. Mararamdaman talaga nila yung karma. Kasi mas mahal yung ano ng kalabaw, baka ngayon. Shining G, hello, sabi ni Mama Eden. Mama Eden, kumusta na yung bahay mo? Ang dami mong views din kapag nagla-live. Kitang-kita yung anit ko talaga, oh. Yung anit na dress. Oh! Itong manok na to, parang gusto din magpakatay. Itinula na. Oh! Itinula natin yung manok. Ilang oras na ba ako? Oh, Manay Shining, naka 2 hours na ako. Mama Eden, kailan ako pupunta dyan? Mag-video okay tayo. Pagpasadyos na sa naman ng Shining ang mga nangyayari sa atin. Huwag tayong gaganti. Kasi mahirap na magmanti tayo din. Huh! Magtulan na kitang manok, Mama Eden, grabe. Yung manok ni Mama Eden, ang uwak. Pero dati, nawawalan kami ng manok kasi yung binibitik, alam mo yun, Manay Shining? Yung binibitik, si Dos, mahilig si Dos Manay Shining mag-post. Pinapagalitan ko nga. Kasi kung ano-ano yung nawawala dito sa amin, niya sa FB. Sabi ko, wag mong sumbungan ng FB kasi paano natin yan mahuhuli kung bawat nawawala dito sa atin in-expose mo sa FB. Tapos sabi naman ng bunso ko, wag kasi wala tayong ebidensya. Kumbaga, hulihin natin, sabi ni Boy. Kasi sabi ni Boy, pag nahuli ko talaga, sabi ni Boy, tuktukon niyo daaman ay Shining. Sabi ko, Diyos ko, wag naman. Mas lalong nakakatakot naman yun kung gano'n. Wag naman sana mahuli kasi kung ang kabalakan ganun yung mangyayari, nako. Mas nakakatakot nga. Wag silang magpahuli talaga sa may-ari kasi minsan hindi natin din alam yung isip. Huh! Kaya bahala na si Lord sa kanila, yung mga ginagawa sa kapwa na nanlalamang sila. Ay, andyan na yung mga manok. Agoy, inubo na si Stress. Mag-indive na ako, Manay Shining. Mama Eden. Salamat sa inyo dyan. Kasi ayaw natin tong mga manok. Ala! Inubo na si Stress.
Maringani man na siya ining na dai mo pig post. Takong pig post mo tapos may nangyari din sa kalabaw nila. Sabihin, baliktaran pa eh. Kumbaga, baliktarin kayo, no? Sabihin, gumante. Ika kung noarin ka magdigdi, problema lugod na dakula kung tuktukon. Yung nga ni man ay shading. Kasi sabi ko, ay Diyos ko. Sabi ko, wag naman sanang mahuli. Kumbaga, pinag-pray ko na wag naman sanang mahuli. Kasi nga, kung mahuli nung kapatid ko, yun ang mangyayari. Kumbaga, ayaw ko nang makakuha pa ng problema na mas malaki pa. Ayan, magpapaalam na po si Tres, Manay Shining. Salamat ng marami sa inyo dyan ni Manika Corridas, Mama Edin. Kay Sir Anak, dahil man akong dagngaran, mariboksin da, ibig sabihin guilty. Oy, oo, tama yon, Manay Shining. Pag kung sino nga yung putak ng putak, sila yung may gawa. Guilty sila. Ayan, thank you Manay Shining. Mag-live ka na para matambayan ko din ka. Mama Eden, salamat. Manika Corridas, kay Sir Anak, sa lahat ng mga pumunta po sa aking live. Sa mga video jam. Thank you. Bye-bye na po. Bye-bye, Manay Shining, Manika Corridas, Mama Eden, Sir Anak, thank you. Bye-bye. Katayin ko na tong manok ko, habulin ko yan. Bye-bye.